Close mo naman yung ito yung mic talaga. Microphone, headset,
Dalawang mic. Ano yung music? Oh, galing music. Hmm? May ito lang talaga. Wala na. Pag naka-red ba, patay? Hindi, buhay naman yun eh. Wait, pastakan ko naman. Ayun o. Teka, kiniprito ko. Ay, nako! Help guys! Paano ba to? Wala na saan ng headset na to. Asawa ko. Hello? Agis na to eh. Ayun, tay, putang ina, nahuli din. Hindi. Dapat sa ano maririnig? Kaso? Naririnig dito. Dito dapat naririnig. Naririnig nga eh, tingnan mo. Sige daw. Sige. Wala. Sige lang.
Late kasi yan dyan. Naririnig na kanina din. Ano ba? Naririnig po tayo. Malapit kasi ito po. Sa live mo dapat naririnig. Sige nga, dyan yung mga testing mo. Di kaya dito, pag ganun. Ha? Try mo. Kaso, iba naman eh. Pwede yan. Hindi, Samsung yan eh. O AC. Yung ganito. Kaya pala yung sinasabi pag cord. Kaya mahassle daw pala talagang ano.
Buti na yun. Kamarin. Paturo naman ako dito. Ayaw mag-ano, connect ng mic share. Inis. Ako dito, ayaw mag-ano. Inis. Ayaw mag-ano ng mic share. Teka lang lang.
Boses lang talaga naririnig. Ayaw mo gano'n ng mixer. Tatakin na. Boses lang talaga. Ano ba ito? Ating musika yun eh. Ayaw mo gano'n ng mixer. Boses lang talaga. Nandito kami, nahihirapan sa...
Mag-DJ na tayo. Meron na? Speaker na kailangan siya. Speaker. Hello. Hello guys. Try natin to. May busis kaya to. Hello guys. Hello. Ayan. Naririnig na tayo dyan. Naririnig. Shout out dyan. Shout out sa ating 3 million people in the house. Kailangan pa rin pala nakakonekto. Saan? Itong ano. Oo nga. Hindi ko pakinggan. Hmm?
So, ayan.
Ayan na, malapit nang mabuwang. Sawa ko. Try. Naririnig ako, naririnig ako. Naririnig ba ako? Sige nga, subukan kong kumanta kung kaya. So shout out guys. So mag-umpisa ang ating kabuang. Subukan nating kantahan to, Subukan nating kumanta sa isang nagmamahal sa atin. Subukan natin tong Guys, naririnig ako, guys. Paki-comment kung naririnig po. Hello guys. Good evening sa lahat. Naririnig po ba tayo dyan?
Hindi siya pwede sa ano, par. Ayan. Alam na kung yan. Ayan. Gising mo ba? Mas yung screen tao, diba? School ba? Yung nagre-ring dito, connecting mo. Connector. Tulong ka? Mic test, mic test. Testing, testing, testing. Kantahan sana, kantahan ko unta, kantahan natin. Shoutout natin si Giralinda Garcia diyan na nasa sa lugar na isang kawalan. Shoutout natin yung mga kasamahan niya diyang mga kalog din, mga kalog.
O baka hindi pa kumain yung mga tao dyan sa bahay pakainin na yan ng apo Mapas na to. Pwede ko po din. O shoutout daw natin si Sir Badrudin dyan na kumakain. Dapat na boses ko. So ayan guys, pakidikitan na lang yung mga tao dyan na naka-standby lang mula pa kaninang pagsugod na to. Wow. So magsugod na tagigutom naman ko mga guys. Nganong nahiwi man ang simudana, nganong nahiwi man sa may naa. Diwaw daw, diwaw, sabi ni Sir Badrudin, diwaw. Sana all the mixer. Pa-shoutout dyan sa mga jowa ng mga kalog. Yung mga jowa ng mga kalog, lamay napakaunog balot. Sorry. Ano lang, tatampo. Tatampo pa rin. Ha? Nawala man si, asan yung asawa ko? Nawala man. Asawa ko maad, maday mo si mama dire. Add people. Okay guys. Shoutout natin ang ating mga mahal sa buhay. Pakis ako, pakis.
Yes, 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 yes. Hi, Bibi! Kamusta naman? Kamusta si Butotoy? Kamusta? Sana naman, Noy. Sana makahinay ba ng signal, oy? You look so beautiful in white. Yes, doon lang tayo. Hanggang doon lang tayo, ha? Kalau berarti apa-apaan. You look so beautiful in white. Piling ba kayo? Yung piling mga kayo dong, oy. So mga unsa ta guys no, mga unsa ta, gutom na tayo ba? Gutom na tayo. Unsa ta kadali ha. Pakis na lang ako. Ayan, kakain na kay gutom na. Inapunin mo siya na, pre. Ha? Inapon niya. Yung Ang kain doon. sinta pa. Ang sarap. Itatapon ko siya pag tinapon niya yung So ayan guys, kain muna tayo. Diyan lang muna kayo ha. Pwede na ba yan pa? Ha? Okay lang ba yan? Ako nagawin talaga. Oh, sarap pa nila kung sa... Sige lang ito. Bakit sinasabi? Ikaw, siyempre. Sulat sa SMS.
Kamu naman ta, kamu naman. Nakachat ko, alam mo pag-ilip ko.
Basta Ricky. Digital phone. Idol. اليوم نقدر نرسم المستقبل اللي بالنا أجيال يتغني باليوم أكثر فرحة في قلبه بخير وشمس نورها يدفي يكون بمكانها تختار مكانها ونعم كل يوم تدوم واليوم بدينا نخلي الجوع يختفي والمرض ينتهي نور العلم ينتشر دائما كل عام وانتم بخير نقدر نكون كل العام كلنا بخير بدينا نضيف مستقبل أجمل إذا بدينا بالاستدامة اليوم Even as he changed jerseys, he stayed true to his game. He stayed true to himself. He saw possibilities to be more than a footballer. That he could enable all people Grabe si to see Sir Tuco. possibilities, to unite through sport, and shape a better future together. Di ba mo sa pamilya?